Shall we have breakfast together? Yes, hello guys. So magandang ng araw po muli. Iyon, andito na po tayo sa video, guys. What? So ito, may ilan lang akong tips, kaalaman na i-share sa inyo. Ayun, gaya nga sa title natin, yung disadvantage sa ka-advantage ng pag-align ng sawali. So ito, mayroon tayong align dito na sawali. So makikita ninyo, standard na hub. Standard po ito. So, unahin po natin yung advantage. Yung advantage nito. Yung advantage po nito is hindi po ito mapuputol. So, ayan po yung advantage nito. So, ito gamit na gamit ito, lalo-lalo na po sa mga bumabiyahe yung mayroong sidecar. So, kahit anong bigat pa po ng inyong dala, ayan, so, hanggat kaya po ng makina ninyo, hindi po ito basta-basta napuputol. So, ayan, napapansin nyo yung mga spoke na standard, madali siyang maputol. Kasi nga po, hindi po siya ganun ka tiba yung kanyang kapit. So, ito mapapansin ninyo, talagang nakaano siya eh, naghihilahan sila. So ganun siya katibay. So ngayon punta tayo sa disadvantage nito. Sa bawat ano nito, ang disadvantage nito guys, alam niyo kung ano? Ito. Ito siya, 'yan. Biak.
kita ninyo biyak siya putol. So ayun po siya, sa standard na hub po ito, sa standard na hub. So ito po yung mangyayari. Ayun, putol po siya, biyak siya. Yun. Kasi nga sobrang ano po nito talaga eh, ng pagka-align na to, sobrang tibay po talaga nito. Kaya yung hub ang bumigay. Yung balik ulit tayo, mayroon pa pala isang advantage ito. Pero bago 'yon, ano muna, puntahan muna natin 'to. Baklasin ko muna bago ko babanggitin yung advantage na isa. Tsaka pupunta tayo dun sa steel hub. So makikita ninyo mayroon akong ginawa, yung steel hub. So lahat 'yon sasabihin ko. So ito ipopo ano ko muna siya. Tatanggalin ko muna siya tapos i-realign ko, lilipat yung spoke doon sa steel hub. So ito guys, abangan niyo. Panoorin niyo lang guys, pagtiyagaan niyo lang. Yes, isang mabilisang shoutout yan. Shoutout to you, John Fred, Ayan Aguhayon, Rex Pason, Wagagag Hinto, and then sa mga mahilig sa remix music, Mr. Nunoy Lumukso. Shoutout to you, classmate. Ito na po, nandito na po tayo sa steel hub. Yon, nakita ninyo, binutasan ko po ito. Ayun, may butas po siya. Ayun. Nakita ninyo, nilinis ko, pininturahan. So, steel hub na po ito. So, ayun, mamaya sasabihin ko sa inyo kung para saan yung butas na to. Saka mamaya, babanggitin ko na rin kung ano yung disadvantage, saka yung advantage nito. Ayun, babalikan ko natin yan mamaya. A-assemble muna natin tong spoke niya. So, ayun guys, pagtsagaan yung panoorin guys. Huwag kayong aalis. So ito pong muli, ayun, lagi kong sinasabi, pinapakita sa vlog ko, pag na, habang nag-a-assemble po kayo, ito po yung uunahin ninyo, so ayun, napapansin po ninyo. Ayan po, magkasalubong po sila, and then yung gitnang-gitna po niya, ayan po yung labasan nung nipple nung kanyuto yung sa interior po, pasukan ng hangin. So ayan po, napapansin ninyo. So ayan po yung mga ilang tips. So kung gusto nyo mapanood paano yung assemble ito, so yan, maaaring panoorin nyo lang to. Ayun, pwede yung naka-blindfold ako. So ayun, para hindi na humaba yung ating video. So panoorin nyo lang yan guys. Guys, natapos ko na. So ayun, sasagutin ko na yung mga katanungan kanina. Ayun, yung advantage nito at saka yung disadvantage ng hub na to. So ayun, bago ang lahat, ayun, kung gusto nyo mapanood kung paano ang pag-align nito, ayun, maaaring puntahan nyo po to, panoorin nyo po yan. Marami na po akong ginawa mga pag-align tutorial. Ito pa po, mayroon pa po dito. So ayun, hindi ko na pinakita para hindi na lalong humaba pa yung ating video. So ito yung advantage nito. Yes, napakaganda. Kasi lifetime na po ito. Ayun. Hanggat hindi sira tong rim ninyo is hindi po ninyo ito mapapalitan kasi nga hindi talaga ito mababasag, hindi rin basta-basta mapuputol itong ating spoke. Ayun, 'yun yung advantage nun. Ngayon, ang disadvantage nito, ayun, yung preno. Ayun, nandun tayo. Yung brake nito, magbe-brake ka is siguro bago pa kumagat, isaabot pa ng 10 dipa. Lalo na pag mainit na kasi bakal nga siya steel. So hindi siya ganon kadaling kumagat yung kanyang preno. So ayun na, sasagutin na natin yung itong butas kung bakit ko ginawa. Ayun, siguro nasa isipan nyo yun na yun.
Breather niya po yan. Breather po para yung init. Kasi umiinit po ito, halos hindi po ninyo ito mahawakan. Kasi nga yung ginagawa talaga dito kadalasan is ina-adjust yung brake lalo na pag yung mahaba yung biyahe. Habang umiinit nang umiinit po ito, hindi po basta-basta kumakagat yung kanyang preno. So kaya may butas siya. Ayun, purpose po nun, breather. And then isa pa, lalagyan ng tubig. So yun nga, di ba yung mga malalaking sasakyan, di ba binabasa ng tubig. So ayun, para pumasok po yung ating tubig doon sa preno, doon nyo idadaan sa butas. So ayun, sigurado po yan, kakapit po yan. Ako lamang po ang gumagawa nito, wala pa pong ibang nakagawa. So guys, I hope may natutunan po kayo sa video ito. So ayun, yung advantage nung isa, yung ordinary hub lang, is yun, maganda yung preno nun, yung preno lang. Pero yun nga lang, nababasag siya. So, ano pa ba ang kailangan ko idagdag sa video ito? So, sa palagay ko, wala na ako may dadagdag. So, yun guys, ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtsatsaga yung panunod. So, ayun, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, yes, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe guys. And then, don't forget to click the notification bell para maging updated po kayo palagi sa lahat ng i-upload ko pang mga video. So, ayun, sorry guys kung hindi ko pa nagawa itong aligner. Ayun, yun pa lang yung pinaplano kong gagawin. So, wala pa ang problema ko kasi wala akong Melo welding machine. So, step by step kong ituturo kung paano gumawa ng aligner. Yun, ito po, yan, ganda, maganda po itong aligner ko kasi umiikot. So, kung gusto nyo maghigpit dito sa likod siya. Kasi kung minsan, pag dito tayo, may chance na pumiglas po yung ating spoke wrench. Matatama po yung ating kamay dito sa bakal. So, napakasakit po nun. So, ayan po, tapos dito yan, naiikot po siya. So, ayan guys, subscribe na guys para maging updated po kayo sa lahat ng i-upload ko pang mga video. Yun, maraming salamat. This is Mackie and McCoy is out for now. Thank you for watching, guys.